episode taniman to, akasabutan tano. Although miyang aloid niya kabibitirin niya si kumiyang na episodes tano, yung kana na makapantag sa martial law. Ugay na nakagyasabab sa imanto na nadatarotok mano at niya kaliw ang mga balita tigiran na niya ka adun sa kapkul kagyang kaya mga bangsa tano IDPs makapantag sa gyang kana natigiran martial law extension ay amana kapakay kon may sigma nagyang kanan ulan-ulan kakupasad yung kay tigtano declaration of the martial law na importante mga bangsami di mga makinigiman to di man tayo sisagyang kaya Facebook live katayag kaya banto tanoy man to ay say ni abugado si sagyang kay Lanao del Sur no and kapaguluan na niyan mamo nagyang kay legal aid udi na legal clinic agyang kaya Integrated Bar of the Philippines si sa Lanao del Sur pero mo sagyang kaya pagaritano what tayo ini mamo mananamar sagyang kaya kapakagupian si sagyang kaya mga bangsa tano kagyang yaw na tano yung minipagpila si sagyang kana ng mga legal missions tano si sa ideals agugyang kana na RHRC as narumar sa lakaw si sagyang kaya pagaritano si Atty Macaraya. Kapag hindi masalam ka mga yan kaya mga listeners tanong pagarigo. Natanan binan pagarigo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gibuso terang dasero man gibuso tayo si Atty Macaraya. Long before pa na listing ako siya actually na overdue na nakapira ko siya ma-invite regarding also the property rights. But personally, I'd like to say sorry. Medyo busy at that time. Actually nga, medyo busy rin. I just squeeze in kasi I think it's regarding martial law that we're going to talk about. Sana na pag niyo pa mapapigilan na information dissemination, sa tanong lang, although bugadutan na padawon yung mga IDP, kaya po introduce ako na ginawa na tiyang na IBP, chapter ang na IDP. Yes, sir, no? Yo pa makapibitiran na sa tigilan na madugong usapan, sir. Kag yo pa we're going to talk about the extension o pa manad ni man to ang mga issues. Ki-extend ko nagya martial law na miya bento amin to kagay so isa ko DSWD tano si saya sa region 10 na si Ma'am Jam na pa man isa to sa nalikom po nila na rason kaya meron pang hindi bumabalik sa Marawi po no kasi na top reason doon is one of the top reasons po na dito pa man na the presence of the military saan po sa Marawi no pa man na pinuto kalakiran upaman na kabayairan upama madal gito mga military ro sa gito po pa may isa mga reason nakapakaswiran ro sa Marawi ka dito nga pinaksiran sir any idea po tano ro sir? Actually, partly true ito akap tapkel kiran. Ginanan man mo dapat pagilay ng gobyerno tanong may pantag po information driveran ang gusto transparency. Ayaw to kilay akan may kala ko mga sa pagtanong akapo ito iran ro na sabab ko di tato siran may inform anto na mamubetado di martial law man tuwa kapapantagan. Although dakan route so miyaw na martial law ginap kaligtas sa mga istorya at higiran na dinirog na ipagubay na ato normal mo ito ipsumbat na kay ayatap kanigo pa mga istorya na sumyangaw na ugay na kaya kita ang tanong man to kaya martial law kapapantagan o ginaniman ka mga istorya kapag-expeliran banda taral pirag tanong pagilayin tanong ito na martial law sa kapapantagan. Yes. Martial law per se, kaya define now na tigiran na giya so kaya kikukuhan imposition of direct military control over the civilian authority na rumatatag na iyan na temporary i-prevent ko emergency situation na sa akin na posisyon na kan sabab ko siya matatag sa giyo kakitab na pagilayin tanong so anto na isa kitab pa ma sa giya martial law ito pa ma datarok kagayo sa ko isa gawin daw so kaya decide na Supreme Court so kaya petition ako legality niyan o
So para sa akin no, na dito kaya decidera no na nibalid na mood ang academic. Yes. So, positive. Makapantag ko pa kay sa kailangan nagyang kaya martial law, sisag yung kaya wala yung kaya samok sa Marawi, udi. Ito pa kay sa kapakay niyas magagyang ko ta decision sisag yung tanan Supreme Court. Oh, nevertheless, na may clarify ano to, teacher na valid kung so reason sa justification na dito sa Supreme Court may pero lang doon. At ano naman ito pagilan na i-proposal nila na kapag-extend nila noon na sabab ko kipantag ko martial law yung ligatero na emergency situation na by its nature na sa martial law na it is an emergency power. So di na ligatero sa kitab si Sante Rationale, si Sante Ipsa Lex. When the reason for the law ceases, the law, when the reason for the law ceases, the law itself ceases. So katawi ano na sunod-sunod na proclamation nila na niya tapos na ang gulo sa Marawi, liberated na ang city. So I don't think any reason pa we should need more of this martial law. It's not that may na-experience tayong masama or may mabuti, hindi dapat doon tingnan kung ano dapat yung nasa batas. At nasa batas, invasion lang at saka rebellion. Wala na yung talking about invasion kasi wala namang foreign entity. With regard sa rebellion, medyo clarify na Supreme Court na preparatory acts daw. Now ngayon, tapos na, pating preparatory acts. Even the groups who propagated that, tapos na rin. So I don't think any action na to extend it more, kagaya ng mga justification nila na para mas smooth sailing daw ang ating Development. Yes. regarding sa task force bang Marawi, yun ang ban nila. But I think that's a civilian in nature na function. We should not include any military activities over that. Kasi kung ayun ang justification nila, it's like they're saying na the current police system and the military system is not enough to perform this civilian task. Hindi naman po nakikipag-away yung mga mason dyan, yung gagawa dyan ng mga kontraktor. Wala nang mga away dyan. So with regards to security reasons, ganito kasi yun With regards to martial law, although it's a good way, it's a good mechanism na ma-prevent natin yun, but then again, it's more prone to being abused. I guess Exxon also can subscribe to this. Parang narinig naman niya. We were able to meet with some officials regarding that. Ang sabi nila, in the fogs of war daw, hindi nila nakikita yung mga ibang tao nila. So if we should, kung itutuloy-tuloy natin ang martial law, pros and cons, mas malaki yung possibility na ma-abuse than to meet its need. Which is yung need naman, it can be addressed by a regular civilian operations. Sa ngayon, that's the way I see it. Regarding the talks regarding extension, actually kung talagang sincere sila regarding the welfare of the people, it should not be the extension ng dinidebate ngayon. It's actually lifting of this current martial law ang dapat na tinitingnan nila ngayon. Tunay pamikiran ka sa giyang kanan pamikiran ni Ranon ma'am sa giyang kapag extend down sa giyang kuto tigiran na kapakay ayap man agumaw na giyang kuto mismo mga IDPs ay makapamikir sa siran bol sa samok sa sisagyang kanan rebuilding and recovery of Marawi upang mako di siran makontrol na kapakaya mangulaw man pero makagya isanan pamikiran ni Ranon makapantag sa giyang kanan at tigiran na kakikinanglan sa military leadership na ayapan mag-operate sa giyang kay process of rebuilding at recovery. Papiyo to ginin na contention sila no. Ugay na so sa akin nun, I myself is an advocate of rule of law. Na ugilan ni kapipikiran na nagina ni kiki-insist ni Ran si Kulo na pututak man sa kitab matataguro invasion rebellion. Rebellion, do we have an existing rebellion o pa ma? Di na nila roon, so IDP mismo, if baloya reveal, kagito biga kabalik yan na
ang declare lang sa martial law, na that's a mere speculation. Kung speculation man lang yan, na if we're going to sacrifice the basic rights of our people, kasi I have prone sa abuse na yung basic rights ng people when it comes to declaration of martial law. Na naugi na ni pagwayan ta na mas mabigat, so right kabnar o mga pagtao kaysa haka-haka bukas speculation. Kung naranan, let's say they may have an intel with that, ay di kapag karoon na intel na, why don't they be proactive? Pigilan na nila yun before pa maging another Marawi than to wait for it, or nonetheless they declare martial law. On their normal function as part of the security forces and no need for martial law. Yes, because martial law again, so kaya after the yung constitution in the late President Marcos, the enacting of the 1987 Constitution, talagang the framers intended na martial law should be the last option. Kasi katatagon sa kitab Pilipinas na an pa na calling out power na ba nga ni Israel declare ka rin sa martial law. May puwan sa kita calling out power nagkapakataluan na kasusundero apang padanihan sa pulis sa kaplaban na tigiran sa linan na lawless violence. Most likely, so martial law kasi it's more political in aspect. If there's a movement that is ang object talaga niya is to overthrow the government, then that's the time that you may declare martial law if the public needs it. May if pa dun hindi automatic na may rebellion agad, automatic kang di-declare. Kasi again, we have histories of that, yung NPA issue, marami nang pinagdaanan niya na presidente. Why didn't declare martial law? Because the public safety does not need it. Yung normalcy ng function ng government sa security forces is merely enough. With regards naman sa atin sa Marawi, sa ISIS-inspired, the Mauti group, ISIS-inspired, previous days, they occupied certain municipalities and they were driven out by the government forces. So bakit nagkaganon? Pagdating naman sa Marawi, agad-agad na declare. But anyway, that's mutan academic, kaya sabi ng Supreme Court, tapos na ho yan. But yung the bottom line is the regular government forces can actually quash this, again, side sweep, sinasabi nila side sweep rebellion or any insurrection. Hindi naman agad-agad, again, going back, speculation lang yung mga yan. And you should not, speculation lang yan you should not battle it with, should I say, overkill na agad. Yun yung akin. Yes, yung ka na nakialo yung kasan na mention ko no to dito makapantag ko public necessity, no? Antawa udina na anto na opisina udina agency pagdetermine udina na makaptero sa makikinanglan na nagyan kaya mga pagtaw o antawa kadi kaya an kasabuti mambug yan kaya mga bangsatan o IDPs antawa pamanan niyag decide makapantag sa giyan kaya kaya deklara sa martial law. Aya matatago sa kitab Pilipinas na declare sa martial law na siyo to mapat ko military powers of president. But then again, kanaban niya na yung masusuluwag welpot. So katermay nun sa law school at tigira na pinagkaiba ng constitution natin ngayon than before is once the president declares martial law, then he has to report to the Congress. Yes. So impliedly or in application, tandem ang dalawa. It will be the executive and the legislative department. Now on my end, through constant research, na-realize ko hindi lang to tandem ng dalawang agency. It's actually an interplay ng tatlong malalaking agency or departments. The executive, the legislative, and the judiciary. Why? Kasi bakit nandun ang judiciary? Because any citizen can question the validity of the factual basis ng martial law. So again, it will be the Supreme Court who will determine the basis. Now ngayon,
with regards sa, yun nga, yung decision nila, naging moot and academic na yun kasi tapos na rin. And by the way, they are also required at 30 days to promulgate the decision after the filing, which I don't think nangyari yata yun. Hindi yata nangyari. So nangyari, moot and academic, patay na ang kabayo bago pa makadecide. But then again, it's good way na rin that they were able to, the government forces were able to quash this rebellion, and mostly, sabihin na natin, annihilated yung kabila. But then again, tapos na yan. If we're embarking on extension, based on speculation, I don't see any legal anchor sa nilang pugutin. And the way I see it, kung ganun mangyayari, what's the use of resulting in law, or we consult the law again? Kung ganun at ganun din naman, kung ano may isipan nila, dire-diretso. But to add up, although there is a power coming from the president initially, it also requires the participation of the people. Okay. Based on questioning, if you see any abuses, then you are required to report it. And let me just clarify, sa ating martial law po ngayon, hindi po suspended yung mga rights natin, our basic human rights and our basic constitutional rights, save for the exception ng date of habeas corpus, which is may limitations din yan. Within 3 days, kung hindi nila ma-file ng kaso, the usual kailangan panayain. So, ang ngayon naman, with regards sa martial law, ang kinatatakutan ko lang is really the chilling effect that it produces. Kagaya ngayon, just me being here, kung alam ito ng mga relatives ko, kung one way or another, sabihin nila, huwag ka na dyan magsalita regarding martial law. But then again, we have to vigilant both from the activities of the leftists at sa government. If we see any abuses, then pag hindi mo na-report yun, kasalanan mo na yun. Hindi mo blame yung iba or legal community or no less than the LGUs na wala silang ginagawa. Because we are in a democratic society, everyone is entitled to present their rights. Now sa akin, ang kailangan dito is that kailangan vigilant din tao eh. Not just kung ano nangyari sa pali-paligid, but also preserving your rights. Now with regards to this extension, kailangan din isipin yung tao kasi ang iba dyan kasi sinasabi is mas mabuti na yan kasi less criminality, less ganito, ganyan. But they are saying na mas niya disiplin ako sa mga tao man to, sagot sa giyang ka na ng martial law. Nagpapalo din sir ng mga news ngayon as of now. But then again, we have to consult is this eto ba ang gusto natin mangyari throughout the rest of at least this term? Kasi once the way I see it, kung magkakaroon man ng extension, then at least this will last until the term is done. Kasi one way or another, they will find any reasons to justify the existence without consulting the law. Now, kung ganun din naman ang mangyayari, we better not be a democratic country. We better resort to military junta or whatsoever. Pero, in fairness din naman, kasi I still believe there are still good men in uniforms. Yun nga lang, yun ang sinasabi nila, in the fogs of war, we cannot see anong ginagawa ng iba, And then, more so, it will be subject to abuse. Sisagyan nga na bitira martial law extension. Legally speaking, no, kaya importante kailangan nagyan ka na mga bitikan na nagyan kaya no Pilipinas. Anto na pa may proseso sisagyan ka na nakapag-extend doon sabab sa kagiakatanad na lumineo decision nagyan kaya Supreme Court kinanglan makikinanglan nagyan kaya deklara sa martial law sumbag sa gyang koto amyo lawla samok sa Marawi. Nanaw pamakog yung koto sa kumyaw na ayaw to mga pakaysa na pugkaparo ang maka lampas sa gyang koto 60 days sisi sa kitab na nakauto amya alaw no kato niya extend tama sa gyang kaya ko sa December na naiman to na puniniraman naka-extend yan. Ayad na pagkukita, nagyang kuto miyaw na, inukita, si sagyang kuto ka-extend out, si ko miyaw na. Regarding naman sa process ng another extension, again, the law is silent about it. And that's where the Supreme Court comes in.
Yung, let me just clarify that yung dinicide na nila is yung unang petition and also the extension. But, kung titingnan naman natin, yung another extension, actually this should have been argued before the Supreme Court nung itong unang extension pa ng, I think, 180 days ba yun? 180 days. 180 days. Again, the Constitution is silent about it. Pero nakalagay doon, pinakauna sa declaration, it will only last for a maximum of 60 days. Unless papakita na Congress or i-extend nila. And that's within the powers of the Congress to do it. Okay. The way I see it, yung intention ng framers ng Constitution natin, why there is a 60 days limitation from the first declaration, it's because that's the principal declaration. And basic sa principle ng law is that never an accessory is much bigger than a principal. So the principal is 60 days, the accessory is 180 days. So by that alone, actually they should revisit their decision on that. But anyway, smooth and academic, tapos na. And yung purpose ng declaration ng martial law na yun, tapos na rin. Now, yung sinasabing extension, I think it should not be extension. If they're going to declare a martial law, it should not be under extension. They should declare it another martial law. Why? Because yung reason ng unang martial law nila, itong ginawa nila, tapos na. Yes. By the time mo magyang kaya mo reporya gawin sa December na niya pasad so declaration of martial law under sa gyung kontamyaw na decision. Yes, dito ikakukuha niya kanon ka mida sa rason. O kung ginaw siya raman na MGI says, well, Rebellion, no ay. oh, nung reason nila pinakauna to quash that rebellion. But then again, tapos na yun. Tinapos na yun lahat ng involved na tao doon. And some of them in prison. So kung magdi-declare sila on that alone, wala na yung rason na yun. So wala na dapat. On my end, we should not be talking about extension kasi wala na yung unang rason nila. If you're going to declare another martial law, they should be declared emanating again from the no less than the president and specifying valid reasons. Yes, no? Yes, sir, no? Mga kababayan po natin na mga nanonood dyan, mulit-ulit po namin uulitin na ayatan ni Mantogues, si Atty Macaraya. Kasalukuyan po niyang dinediscuss sa atin o anto na pa maikapya na gito ang martial law imato compare sa martial law before kasi marami pong nagko-compare sir no yung martial law before kaya most of the people ngayon ayaw nila ng martial law kag ito nga so pad nagserve din nila no to so nyaw na niya swaswa na ipukumpire no to sa window to sir kapwenta no sa mas pamana clarification o ganda no to sa compare and contrast yung before at ngayon. On my end, hindi ko siguro, I cannot give justice to explanation of the martial law before kasi narinig ko lang and I was born pagkatapos ng martial law na yun during the Freedom Constitution. Ang naririnig ko lang, even the radio stations like this is sanctioned by the government because of the martial law. And mayroon din also mga forced disappearance and mas malala daw yung dati compare sa ngayon. That's the very reason also na ngayong enacted na yung 1987 Constitution, our framers, no less than our framers, nag-set sila ng mga limitations kung paano ma-avoid ang martial law. But then again, avoid lang. There is always that shadow na pwede siyang ma-abuse. It's good. One thing I can say that it's good na yung nangyari is that people siguro mas naging disiplinado yung affected people and lesser I can say din naman na lesser in comparison martial law dati on how sabihin natin kamay na bakal na pinapatupad. Now they're also open to dialogue. Dati wala. If you say something diretso kaya kinukuha ka na lang daw. In fairness din naman with our contemporary and our uniformed personnel, as much as possible, they adhere to that, let's say, humanitarian principles. But then again, especially now, ang daming nagsususuputan na mga human rights violations. And before we embark on, we try to compare and contrast kung anong
mas okay o hindi, the end is there will be a victim. There will be a civilian victim. And as much as possible, gusto nating iwasan yun. So with regards sa kung maganda man yung martial law dati or ngayon, we have to think that martial law shall not be compared in that way because pag-declare nito is to address a certain emergency. Pag nawala ang emergency na yun, tapusin na natin yun. Let's not compare and contrast, makakaganda ba sa atin ito, makakasama. Because then again, it is a mechanism of the government para po sugpuin yung temporary, let's say, unrest. Yes sir, no? Kapakita na po sir o pamakaparon na pagumanan na ito pero if ever na i-extend pa no another extension for this martial law na pero ito sir yung pa mo ito kututuan sa extension o pa man na another declaration for martial law. Inuto pa ma sir kututuan sa pa man na declaration and not extension. Okay. Ganda na to sir sa clarification, no? Kaso sa akin na gitigap kilyar nun. Kaya sabab ko inudi dapat extension because yung reason nung pag-declare ng martial law na ito is tapos na. Na-liberate ng Marawi. Yung rebellion doon. The group itself who propagated that rebellion tapos na rin. Before, kaya na-extend nila because of the ongoing armed conflict. So ngayon, wala nang armed conflict. Even the main battle area, iba na pinangalan ngayon, mostly affected areas. So it means to say, nagiging civilian in nature na ngayon dapat ang operation ng government. Now, if they're pushing for another martial law, it should never be an extension. Kasi again, tapos na yung rason na yun. So they have to get another reason again, kung rebellion man yan, but not because of the Marawi. Certainly not because of the Marawi crisis. Because that's already a civilian in nature ngayon. Wala na pong military operation dapat dyan. Yes sir, no, adin mano to sir ang mga itero o kamao i-extend ko nag martial law. Yung ibang mga taga Mindanao sabi nila hindi naman kami affected dyan sa Marawi. Why not na lang upamao ipag-extend upama agya Supreme Court agya upama na martial law na si upama si sa Marawi kasi anyway doon naman nangyari yung main battle. With regards to that na again, that's within the powers of the president to identify a specific area or even place the entire country under martial law. Now, yung arguments naman nila na dyan na lang sa inyo kasi hindi naman kami affected. The president said that stragglers daw or mga offshoot baka doon tumakbo. So that's a preemptive response on their end. With regards sa pagsabi nilang kayo na lang, I think sa atin mismo wala na eh. Wala nang rason eh. If we are pushing for normalcy, martial law or extension or whatever how they term it, another declaration, is never an answer. Kasi wala na po yung kabuluhan. Mas lalo na siya magugulo if we continue on like this na we are not really pushing for the normalcy of the situation. Kasi you can never say that we're pushing for normalcy, but then again, we're continuing martial law. Magkaibang sutigiran na bido to ako, di malalagwi sa bidayan tap. Dito ito makaparoa. Gito ba, miyalay nga pinagyang kanan normalcy and yung kaya martial law. No? Isautop na pa kay yung kaya mga bangsa no? Dapat sisagyang kutakya declare na liberated agyang ka na Marawi na bukong dapat ang roadmap niyo no tagyang kutak akapasado declaration of martial law ayat man na pakatalon dugro pa kay sinagyang kuto makapantag sa kagigita miyalo inyo bukagya actually spill over iputira no ni Termirano kaya si makapalalawi sa giyang kaya mga siringan mga probinsya tigiran so extension of martial law na makikinanglampan sabab sa ubad na miya kapalawi sa giyang kanana dera nung ma-annihilate si Sagyang kanana si Sagya Sulda Marawi na ubakon na makapamikir sa sisiraman sa mga probinsya makabigay sa mga peperagal po.
So pag ganero napakaisir kami pandag sa gitwa at the time again declare liberated ang Marawi contemporarily or sumpaten mo na dapat na lift the martial law. That's actually a very good contention kasi going back, wala na yung rason eh. Kayo na rin mismo nagsabi na liberated ang Marawi, although there are stragglers. Now these stragglers pa isa-isa, the way I see it, kayang-kaya naman supuin yan ng kahit isang platoon lang, mag-isang tao yan. So if we continue with that martial law, parang magiging on my end, it's actually based on proportion, out of proportion na yun. You're placing a specific area under martial law because of it's just an isolated criminal act. Kasi parang in analysis, yun ang nangyayari eh. Let's say may nagnakaw dyan sa baba, we're just going to coin a theory that it is actually intended to create a civilian unrest to overthrow the government, pero mag-isa lang siya. So kung gano'n ang gagawin natin, na we continue without the exact reason or yung weight nung civilian unrest na yon, and nonetheless, magdi-declare na ako ng martial law ora mismo. So that's out of proportion. Ang sinabi po sa batas natin, pag may invasion lang o rebellion, if the public safety requires it. If yun na, kasi kung kayang sugpuin siya, kung kaya lang siyang sugpuin ng ating government forces without the need of a martial law, then they should do it. Again, that's normalization. Now, with regards naman sa yung lifting, tapos na yun. Some say na, sige, patapusin na natin ng 180 days. On my end, syempre ngayon, December na, sige, okay na lang. Kasi gano'n na rin. But, again, tinatakpan natin ang mata natin kung ano yung nasa batas. Tapos na po yung rason ng pag-declare ng martial law. Ano pa po ang hinihintay natin? But, presumption of regularity naman, yun ang gusto nila. So then again, sige, pagbigyan na natin. Now, with regards sa spillover, sumpatan na itiga if kaya na yung spillover kasi that's the reason na they will be placing other areas na hindi naman nandoon yung battle, na which is wala na ngayon. Again, spillover is konti-konti lang yan. That's just like 3 or 4. Sabihin natin 10 criminal, hindi ba kaya ng isang provincial battalion yan ng isang region ng police? At least there's still a color of civilian. Yes. Eh, kung ganun at ganun, we bank on spillover, kahit anong mangyari sa mga karapit-bahay natin, pwede natin sabing spillover, and that justifies the declaration of their martial law, that is completely out of context sa ating constitution. Regarding rebellion po, the reason that martial law can or may be declared in forms of rebellion if the public safety requires it, kung kinakailangan lang. Kasi kung kaya namang sugpuin ng regular normal procedure, yun dapat ang gawin. Kasi ang martial law po, yung martial law natin ngayon, to be declared is, ang kanyang objective is to overthrow a government. Kung kaguluhan lang man dyan o nagbaril-barilan lang dyan, sabihin mo na rebellion agad yan, and you declare martial law, overkill na po yun. It can be identified as rebellion, but then again, if it can be quashed by the regular forces, the normal procedure, no need na po. Alhamdulillah, kataya si Simang mo sa linya, yung kay PNP Chief Director Tano sa Marawi City, si Sir Bate Ibra Mokser, no? Na mapiamang buwan, managtano, yung kay pamikiran nila nun si sagyang kay security forces no makapantag sagyang kaya extension of martial law. Assalamualaikum Bate. Hello, assalamualaikum. Sir? Taros ka na, sir? Kapag sir, toto, manalansa lang ka pa, sa isip mga dinot na ng mga pinag-agusto, direct na nabiman tayo sa Facebook Live na, sir.
sir, no, ay man to paman na pinakatapit tanong nag martial law at no pa mo to maniniw sa paman na possible may extended martial law. Another extension po no to na po to paman na raktanoron san sir. Assalamualaikum bate. Ito na yung mapipili. Ito na yung mapipilihan ka makapantag sa gili kay pamimikiran mo. Bibigyan ka kay mapasadag yan kay martial law and then maka-operate so normal procedure agyan kay mga security forces tano na nakapakay mas mugiran panudinan na sisagyan ko ta mga procedure security forces tano na ma-instill pa nagyang kanan peace and order yung kanan na disiplina yung kanan ipatatano kung mga residente tano kung kapag akweran sa mga team mga tunaw ng sampan buto di mabigulaula martial law kung na may ipatanon nagyang kanan na peace and order situation kung yung kanan na disiplina kung mga residente tano katong tanong pati ko lang ako man na si kultura o mga kanyang mga pranaw di na siya kung mga pagsamuro na lagi ito pa man na pupili tanong at yung magdodisiplin na di pupili ang pinagipagip siya ba katong tanong pa man na yung pa man na lawon na katawa mga pranaw tanong pa man na ay pa man na sa tingin pa man na lalong sa tingin pa man na malawisti na pilitan mo at pamana mas matigas pa at yung takaliman ito na yung tamaranaw pilitan mo pamana mas pamana pamana yung pamana mawit at yung tamaranaw na mga bagalitan mo sa mga sinapang dahil pagkaliran sa pagsaging takaliman ito na papel yung tangwan na bukay-bukay na pamana pamangalisan yung tatingiran license at yung pamana sila pa. Kataon tanong pamana, barang-barang kataon tanong pamana di yung tatingiran na disiplina. Di na pamana yung rule natin na pamana pagkasunod. Ang ilang malaki pa ito na magtagal hindi. Dan although pamana tigil na yung martial law, ang yung martial law, na ayan pamana makapubay sa kaligid. Jadi yung tagalin ito na naging at yung pamana naging marito na batas. So hindi pamana pinil, o di nagkakabasa ka, o pamana ito rin pinil yan, pwede pa kaya pamana yung tagalin marito na naging
video. Okay, to have primacy dan leader aja untuk agua. Leader aja untuk agar mana tu? Leader aja untuk pemain lagi di mana tu? Marcelo. Kemudian kenapa pemain Marcelo? Mapit sa Marino Asumbo gagyang kanan pakaysa. Adam no to isa kapakaypan tunaniban na pamimikiran mamu makapantag sa giyang kaya dapat ka imasa dagyang kay declaration of martial law. Dataragyang ko to aya sisisa pangitabantano na aya basis o declaration nagyang kaya martial law nagyang kanan invasion o di na nagyang kaya adiran ditero na rebellion nakagyasabab sa giyang kaya imanto sa giyang kaya sagad subrad na ng ulan pakapitulan na niya dad nagyang ko to mga elements of rebellion na tigiran na ano man na ya ano man na ya pa kibigay tanwa basis sa giyang kay extension of martial law no naino kay kautuad na medyo technical problems sa giyang koto phone patch tano no okay na nadara-daran tano o ba makakasisa niya giyang koto banto tano si Sir PNP Chief Sir Ibra Moxer no malutano kasi nagyang koto discussion with giyang kay banto tano si Atty Macaraya kag ano mo to isa pa kaysa makapantag sa giyang kay declaration of martial law mapakaykon ang makadeclare sa martial law ang makatundo kag yung koto pamimikiran na dapat na kapasads kanyan si sa giyang kaya mo repuri gawi si sa December 2017 na naupama ko technically no na di ka pa kaya giyang kota extension na ba kaparo ang maka-declare ko naman sa martial law pag pamako ay pamimikirano nagyang kanan di na nitiron sa pag-assess sa giyang koto aspect of public necessity na kapakayag kay mga siringatan na mga ulaw na di mga pipianan na tigiran na makadeclare na ito naman sa martial law. So kaparudian, dapat na ma-check pipian. So how frequent ako para kapag-declare ng martial law maybe within a certain year, within a certain period. So talagang ko tayo impeachment at tignan na makaisip ko sa rago. Ketusan akan sama niya prohibition na regarding that pagpantag sa ano pa man sa how frequent it is. Okay na susakan no na ako tingin na dito jatiron sa kitab ang buka pag-extend daw pa ma na dito siguro Congress nag-extend daw o provided tigiran the invasion or rebellion is existing dito'y ba susana na dito'y basis o pa ma dito kaya na sabog kaya daw ito pa man na I don't think there is any possibility of extending it again so giraw sila na pag-extenderan for several other reasons na susana na nagitipot wang na pag-declare sila si Roman with another reason o pa ma di rin mapakapsumpa-sumpat o nabog pagmamalagi-lagi. Okay, yes sir, no, before salam na tro sir, salam na may pase, so mga direkta na sa nimentay si Ali Yusuf, Subayda Lumabaw Abdul Kahar, Prince Abu Bakar, Haji Araya Yusuf Pampaso, Diyam Lalari, Balpolo, salamat po sa panunood, no, papataro sa tanod no to, so PNP Chief Tanusan sa Marawi as si Sir Ibram Sir. Sir? Sir, taros konto so dingon to kagya di paano tulad with regards sa martial law extension. Pamanakli po implementation sa kina martial law na lagi yung paman na di mo takip kung si umatas na yung tingin na paman na media kung si paman na pwede si martial law ni Marcos. Pagpali na ito lagi yung takabasanan mas paman na professional sa mga sundaro, mas professional sa paman na mga law enforcement si clearance si Bagas sabab sa paman na kasi talaga yung takapda yung human rights yung paman na
people, dia untuk liberty, dia untuk pamana property rights mo pamana mga tao di na dia untuk pamana mga pagtao. So dito na ba sana pamana upatan ng pamana pagkumpira pamana implemented o sa pamana pag-recommend na ang pagkakala kalabatan pamana wala dia untuk pamana para Sir, okay. Taros ka, sir. Hello? Oh, sir, taros ka. Yes, pati. Okay. Dito ba hindi ka masama na pamalkita na pamana mas nakakumpisi yung kapagkulang kapisyopisasi kung mga pamana yung mga kriminal pamana nagkakamarta na yung pamana di pamana pisyopisasi kung mabalaw yung pinapisupaksi kung bagaimana ito yung role blow na mas malbula pamana mas pamana Why, sir, no? Ayan na no to, sir, sir. una so pangitaban ang martial law na kapakayo ko makadeclare pamanaw na extension tanan sa martial law o pamaas sa imatatawag sa pangitaban na ani na presence o pamao di na existing so rebellion o di na invasion na serve still existing ang yo paman na rebellion o di na boy nagpinagtenoa still na nagkakoma mga rebellion o di na ka-invade the paman na nagtenoa Mindanao kaya para po pwede tayo mag-extend. Yes, na maulat kita mati pag-misyon at yung katapulis nila kapag panasad yung taparsalo kaya pamalaan sa paman ng mga resol ay nagkakalitan o nasa pagkakalitan na pamalaan sa mga mga darpa dito sa mga community ataw tanong at nangyayari ng mga imatong na naging yung naging parang naging utak mga pagsitigil ng mga lawbreaker hindi naging utak sipaksi kumala mga blood ataw tanong ko rin yung pamana itungin na niya yung pamana nuwag yung rehabilitation ng Marawin nakita ko pa ba na ang idakap nilita no pamana imatong na laituan pamana pagkatuaman pamana naglobing na malo pamana pagkandog sa information hindi na malo pamana na tingnan alam pamana police policy o recruitment at yung mga item na nagataw sa mga solusyon o mga kulong kaan pamana pagkalaw na pamana malo ko ang hirap pa nabigyan na sa natingin na okay kung nagtanong pinadal ko ang tanong alam mo na pinadal ko ang tanong alam ito na pamana magalulong sa tingin mo takay naman na tingin mo ito atingin na paras. Ito naman pati pamangkiran taon makapantag sa giyang kaya kapkal ko madaklata sito mga human rights violation kapakay di manggulaw din na kita tigiran na ka-abuse siran o giyang kay mga security forces o din nagyang kaya siding nagalbuksi sa giyang kaya security sector no especially so adun maka susuporta kiran ada taraw ayaran kawigan authority ran makapantag sa giyong potential abuse si sa giyong kayanan ang mga human rights. Pati ko atas ko mga tingong tapaman yung paman kapag paman paman kapag tani sa tingong human rights na napitun Marcelo tingong tapaman ng Marcelo di na tingong tapaman ng matang nakikipin singol yung matang human rights di na tingong tapaman ng kapag tani sa tingong karapatan ng pangkataon yung mga tao na tuloy-tuloy na ito pamana sa paman yung pamana ng mga abuses pamana sa sekto na at sa pamana mawali sumpatas hindi na yung pangaliman ito na kumplinan na yung pulapasan human rights na pamana na both of these suspected yung human rights hindi na dapat yung suspected at yung kakapituloy na na yung takapwili sa kaso yung pamana yung pamana patal kaya pag-implementin yung pamana batas pag-implementin yung pamana
April Marshall law na kapag pamana pila lo ina kapag kumulino ina kapag pamana gusto magpalti mo tayo mo to sa titibalan ako mga psiko pag naman to sa yung enforcement sa television so nataw ka no pamana din na lagi pamana ma-prove ka ay yung pamana din yung tabihan ng mga official yung mga tawa pamana pamana yung kapalaw di na yung sa pagkakapalaw na kapag report talo si isa din naman ito na batas ng hindi din kaya pamalas at si isa din ang mga koste. Tulad man yung pamikiran ko, nakapantag sa giyan kay mga isa ko mga wild ideas sa tigiran. At kubati at ano sa giyan kaya mga social media, makapantag sa giyan na tigiran na spillover effect, agyan kaya Marawi siege, na upama ko, pag-extend agyan kaya martial law tigiran, na ubang maparo asin sa giyang kaya intero Pilipinas kaya langon na pa kay ad na spill over effect ko na giyang kaya niya lola si sa Marawi kaya sabab sa pitiburangan na mga probinsya na pa kay ad na manggulaw na mga giyang na armed attacks no? Ay pando na natin kung talaga naman doon na yung to epekto din natin yung tatig epekto at may pamana marasing ito si kung pamana impakyan si kung pamana society si kung pamana yan na katang-tanaw pamana lagi niya pamana lagi ng expand kung hindi lagi niya tracing dito kaya pinakatang-tanaw tingnan masang na mapamaw sige pag-implement si kung wala marang matang dyan pamana di mo kamarang si kung lalo na atin yung pamana naging pag-implement yung rehabilitation sa atin yung kagumatan na Marawi na si pagingatan ng dati ni pamana di kantin nga nagyan pa ba Marcelo na magal uwi na rin mo after di pamanaban talo si sila niyo Marcelo si kukuan kapag madagal ang mga ulyatan madagal ang pamana pagkaran di na pagkaran at yung pamana kay-expedite yung pamana kipag-implement sa yung pamana mga programa mga activity mga projects kung mga dapat Yes, sir. No, kapakaya ibra totoo may extend if possible po may extend na mga kailan no to so tentative kapakaya makabigita na to sir sa tentative date at kaka-extend yan o di na kapakaya mga pera ka gawa o di na pera wala na dito extension yan sir if ever no? Well, sige tama na din ready pagkita tama na din kung tawag ng mga sikop sila nakatatanong na sila pag-approve na sila pag-approve sa Congress pamana pag-justify yung pamana sa sector at yung pamana at election na kapag yung pamana extension na nila ito kung mo yung pamana na siya ang naragaman na datan na research kung bakit nakagawa si Kuwan si Kuwan na implement si Kuwan si Kuwan na hindi ka pag-problema ng mga pamana Congress tama sa yung pag-approve pamana tama sa yung pamana approval at yung pamana yung ating Congress. Yes. Kasi kaya po niya kalangkap si sagyang kaya mga balita mga newspapers in general circulation at tigiran na ubakon ma-extend sa another 12 months. Kaya pa kay Siro na is it necessary pamana makikinanglan ma-extend pa no din na mapakaisagag yung kay kaya deklara sa martial law si sagyang kaya Mindanao for another 12 months yung kaya sa pulwag-udlo ka ulan ay mana yun nandun entire 2018 sa Ragon. Well, ang pamanati yung tabi kwento kaya tagapasaran. Okay, dara-dara tanong po ito pero Nagyan po ito PNP chief si sa Marawi City sa yung po ito pakaisan mapyaw ito kapwentan mo yan sa Marina Sumbot sa giyang tanan Tony na makapantag sa duration of extension no but we go back o di na kasentan o giyang kaya pagalitan no abogado anto na pamikiran yan ng mambu sa giyang tanan extension no kasi lang din sa magambu kataya si sa linya pero man si Sir Chief
Bati Ibramok sir, no? Bati kasi nang bulig yung pa kay sir, is it necessary pa man kinanglan ba aging kay extension for another year, kundi na 12 months kaya mo tatigilan? Actually, yung pamosakan pamana personal pag-share ka na dapat lang, ako lang ang matatanungin mo, dapat lang na may step para pamana ma-expedite at yung mga programa, yung pamana activity, yung mga project kung pamana kita-kita-kita kung pamana diyan gawin man doon na rehabilitation kaya sabi masang parawin. Kaya sabi sa diyan kung takanya man doon na pagina pamana yung kapag-surprisasi mo mga tao na isupak sa balon na malagulang kipunan no at yung masigil ito kasi ito. Ang hirap malay na pamana na siya no na kataw-tanong tanto ang pamana malubad hindi na tanto ang pamana mamulat yung takip ulo ni Kikuling hindi natin ipag-implement siya kung kalimantan na kipus na yung tapos sabi sa yung ito kalimantan na madakal ang pamana mga balang identikinan o hindi na pagkarang siya kung pamana implement siya kung pamana kalimantan na madas. Okay, alhamdulillah at na-mention ka nagyang po ito PNP Chief na si sa Maray City. Daro mo si sagyang kaya batiakan sa Ranao Council si Sir Ibramok sir. Sir, ubad na mga kalangkapan ka o di na mga muri-puri message ka si sagyang kaya mga bangsa tanong imamakinig to si sagyang at programa tanong sa Bangka Marawi. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikaw ulang babagin sa tingin sa Bangka Marawi sa tingin pamanang sa tingin pamanang kulit ng Ranao at na-placement sa tingin sangkol, radio, at yun pa na program yan pamanang mga patid nyo, mga mabidyo na mapipagbawa ng mainstream sa di-mainstream with na kailangan natin kung tag-disiplina o mga pagsamuro partikular sa tingin ng Ranao. Kataw-tanong, pamanang yung ito, pamanang paparangin o sa katanong mga Ranao na hirapuan na disibra. Kaya mo na kasi yung pamana particular, ang pamana, o kaya lang pamana likatan na pamana bukit yung ito, kasi naman ito, na kapag sa mga relief at yung distributivity na tanto ang masakit o pamana tanto pa na di-ipiguloy at yung mga tao. Kaya mo nung pamana di Marcelo. Ang ginagawa nakapamagulong. Pamana lagi ka yung kaliman na nakapila, lagi mataw bilas mga tao. Mabiyagi ko ta paman nakaliman ito na kapral ka, hindi na siya ko ta paman terminal o hindi nakakaparking na pakasubak sa balaw. Dito yung sabaw, ang paman na kailangan na paman na mabiyagi maistin o maistin na siya paman nakaliman ito na Marcelo na kailangan na mapaman na magumagano niya kung ta kamubalutan ng mga Muslim disiplina mapaman na pamataw mga bilang tao. Pagalitan si Kuwala, nakapamagumagumupatano, wala na pa na pagalitano, mga grupo, di na mga pagalitano, mga bumitano, manugman di pa man na sumpak sa balaw, nasa katano dito na gulon, yan isa din mga gula, paman na mabalik, maulit man na diyang utang yung gulon lang, sa kanya pa man na Islam City Province, sa kanya dito pulang upat, most affected barangay area, sa kanya pa man na Islam City Province. Ito po pa man na insala, madal mo tanong sa dito pa man na dito na tanong sa dito kakapito ka po sa itano, kapabalik na Muslim, ang pa man na mabalik tanong at dito pa man na mumin, ang tanong makuha di kong takatugdiya sa tingin dunia, ang di kong takatugdiya sa iyong mulkiyam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yan dito agyang kuto Chief Tano, Director si sagyang kay Marawi PNP o din na nagyang kanan ng mga pulis tanong si sa Marawi na ay marubal ulwaniran nagyang kuto si Bati Ibramok sir. Agyang kuto ang mga extension of martial law, no? So sister katay agyang kay pagaritan mo makadagat pa si sagyang kay programa tanong si sagyang kay station tanong na mapiaw to kabgan tanong yan nung sa marinaw pamimikiran kagya kauta miyaloy dataro ay pupunto agyang ko to extension na siko efficiency yung ko to
kalbudian natin yan sa basa maranaw, no? Kapag kalbudag yung kuto ang mga transaction makapantag ko development. Katarog yung mituturo yan. Isak no to, mapia kabgantano ron sa Marina Masumbag, anto na isisi ko pangitabantano makapantag sa giyang kanan na extension, sabab sa giyang utamyali ang kagir, niya ka langkap si sa giyang kanan ang mga news tano, na nagyong ko tigilan at 12 months ay man sa pulo ulan-ulan hindi na na-completed no to sa Ragun na nakagir yung ko to miyaw na kaya deklara si sagyang kay martial law na naupama ko pumigirata naman po sagyang ko to time ni Marcos na niya ka sobra sample sagyang ka na nangyari no sa pulo ulan-ulan ugay na due to always niya lalayon niya ka highlight ka emphasize si sagyang kaya umantano di bibitere na diyan kaya martial law ang bidag yung kuto miyaw na gugyang kaya Aymanto so sagyang kaya Aymanto a declaration of martial law kagi sabab saad ng mga safeguard o di na safety nets yan tiyan mo sagyang kanan ang mga sagyang kaya pangitabatan sa Pilipinas na buad na limita agyang kanan extension yan kagi katana miya extend din taman sagyang kay December 31, 2017 na nabagkaparo ano man na sa extension yan, legally speaking. So, paganero na alhamdulillah ka maluto kali kasawa ni Chief Compter. Pamasukap kili niya nun, ipadag sa subtigilan ng necessity ko extension ng martial law. Ubait na kaya susaknom na dito pa makuha na ito ka sabab ko si Setas kaya yan yung makukuha ko security forces ay mabutuan tapi yan na so kasi secure no kan mamadalataw so disiplinado so kama piano pa amalaw sirap tanong sa mga receipt ugay na di ako hindi pa makinig piya dito mga natarong mga reason sila no nakakipag-extend nila no para mag-assist ng UPS so delivery basic services sa government especially sa rehabilitation, ikadyo na sa tigyan na to suppress pa man presence of lawless violence na ay tanong ko ito anong pamanto ni siya kitab ay maupulaw-ulay ni na mga PPS oras-oran uwait na sukatawi akan nung nadoto sa kitab ako pumatatag na tigyan na dito invasion ng rebellion o pag-extend sila, nagkipresente na ito na i-reason nila. Kawaya buraso nila na so kadisiplina ko madaklataw. That's a basic function expected of no less than our Philippine National Police as in charge of the internal security measures. Now regarding naman sa tigilan na maraging disiplina sa tao, so maranaw din babalas nila na dito raw na mechanism ay isa mamuto sa military powers o president at tigilan na calling out power. Ito na yung video to. Ay ako calling out power na still so PNP, Philippine National Police, as a civilian authority, sila ni makapat sa power o gaib na request nila so presence ng ating military, ng ating armed forces para ma-augment so forces sila to assist in whatever undertakings that they may have for maintaining peace and order. Kasi kung yun ang ating babasihan para ma-deliver natin yung what is expected of us, na it should be declared dati pa. Kasi nangyayari na yung mga ganun eh. You really cannot avoid people transgressing or laws. Na if each transgression of laws you will require martial law, na throughout and we can declare martial law. Again, di martial law yung mga kapapatagan, hindi na pa akong ganap. So, yun na I think we should not speak of what is before. Tapos na yun. We should have learned it from it. Kaya nga nilagay dyan yung measures ng ating batas, again, in accordance to the rule of law, is for us to learn from the past. Now ngayon, if we still continue with declaring martial law, then and again, without really the valid reasons to be sanctioned by our constitution, again, it will be prone to abuse. Alhamdulillah, kaya mong mupakanta pa ng security forces tanwa para mas magangkot, swift, na keep lang nila ko enforcement of our laws.
But then again, I have to reiterate that that is what is expected of them. Martial law is not a necessary mechanism for them to deliver their services, especially this rehabilitation plan. This is completely civilian in nature. Nawakan nun po ako na kung kailangan man nila ang presence ng military, calling out power by the president is enough. Yung military, yung martial law kasi, may kulay politika yun. It's a move to suppress a movement that is designed to overthrow a current government. With regards kung kakailangan mo lang yun because of the rehabilitation plan to maintain peace and order, martial law is not necessary. So, sir, no, kapag kayo to, ano yung si Sir Muammar, Atty Muammar, sa giyo, kaya balo niya na banto, raktano, yan discussion raktano, to, giyo, paman, ito na, dapat, basis, bakit magkakaroon ng extension ng martial law. Kapag kayo, Sir, to, no? Yes, sir. Alhamdulillah, sabab sa giyang kaya maloka kang patoras na kapakay gito ba makabigay man mo sa mga musawer raktan no giyang kaya pagalitan no abogado sabab sa kagya ay pangilay-ilayan o di na pamikiran no nagyang kaya mga impedatan no man sa IDP LDS na ano man ka-protectay kung mga bangsa tanon kalanta ron ng mga IDP sa mga pupun sa Marawi si kung mga kabnar tano si sagyan kaya pangitaban si sa Pilipinas. Isaw nagyan kaya di kami bitiray makapantag sagyan kaya martial law sabab sa kagya isa mababalay a threat udi na nagyan kanan na ibkelak o madaklataw nagyan kay mga potential abuses kapa kaya manggulaw la si sagyan kaya martial law. So yan dumapian na makabgis kanyan sa musawirak tano agu ubad na datan ron na kabityaray din na miya lapas tano ron si sagyang kaya discussion tano iman to si kung mga pakaisun tano ron na ubad na katano din yan na mapya mapakalang kapya tano lang o. Alhamdulillah. Ako nuto na nagitwa metro tano Sir Mokser may martial law man o hindi na we should at least on ourselves practice what we call discipline and adherence to the rule of law. So man sumipantagal kami niro na mga pagarinyo, mga watay o kakanyo siya sa IDP Lanao nas kami nang nabarali tumatarag. Ay austwa siya kami na wad na complaint kauto Pedro kanot ni Sir Mokser akna ba ma-address to human rights while the martial law is ongoing. One of complaint our civilian courts kinabupan niya sa military courts and they are also open to any complaint. So ka-complain na kanababu asar buam niya patirwa ko pandiga kapag pidabitan daw to. Ano mo bumang ni mga padami na wana ko complain niyo reklamo niyo na sampay niyo PPA dinigi niyo PPA. Ay inshallah na di kami niyo mo masalikod niyo kami ni mo narakan na ano so topic naman to regarding sa extension na just allow me to share our words with regards regarding to that na so Sir Cameron na speculation is really never an actual threat either to the security and safety of the people nonetheless nor to the existence of the government. Therefore, it should never be the reason to curtail the freedom enjoyed by every individual in a democratic society. Thank you. Salamat. Masalam. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Miyan gyud agyang kuto awat tayo pagarinyo raksyo ni mambu IDP si sagyang kanan most affected area no gyang kuto miyan na betul tano sa ground zero di na main battle area ugay na inadapat term man to udi na na pusar na termino agyang kay task force Bangon Marawi nagyang matatigilan na most affected area na ron makapupunag yan kay bantutan ng manto abogado na pangminta kaya gantanon yan sa Marino mga sumbag si sagyang kanan ang mga pakaisutano di nagyang kanan natigilan ng mga agam tano makapantag sagyang kay extension of martial law no
kaya importante na sisag yung kay mapipigyan tano ka rebuild yung kaya kapakapunta no pero man kapakasbang tano